Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Helene. And guys, magandang gabi po. It's 6:30 in the evening. Ayan. So maghilot ko karon kay madam kay sakit kay iyahang likod ug kalawasan. Nagparamdam na po ang mga panuhat, mga lamig-lamig sa katawan. So maghilot ko karon kay madam guys. And of course, shout out po sa lahat ng mga suki na ko diri sa Digo City, Davao del Sur. Shout out po sa mga viewers na ko, subscribers, sa lahat ng mga nag-comment. Shout out po sa ang top 12 countries viewers po now. Special mention Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching guys. Siyempre number 1 Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, ayan po. Of course sa lahat po mga OFW, shout out po sa inyong lahat kung saan kayo nagtrabaho ngayon. God bless po. And siyempre mga nangutana sa kuha kung taga-asa ko, my location taga Digo City ko guys. Barangay Sunwan, First Cram Street, Rabinac, Purok Mangga. Ayan, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, yan. Mga ganahan po mag-friends ko ano na ko Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o kang Eric Hilot ang traditional. So ayan na ako dito. Mga dugang detalye sa ko ang Facebook, no? Eric Hilot ang Binisaya guys. Ayan. Kung karoon lang po kita ng video, please po subscribe, click lang notification bell para updated ka sa kung ginilot mo ng adlaw guys. Of course, pwede kang comment, pwede kang like, mas nilot kung makashare ta. So ayun guys, maghilot ko karon. God bless po, God bless sa iyong lahat, sa mga viewers na ko, sa first viewers na ko kanina video. God bless po, I love you guys. Please po subscribe my channel. Pangayon ako yung mga subscribe po, please po. Maraming salamat po.